Ito ang ginawa natin, triple axle na 10-wheeler. Dinagdagan natin siya ng drill stud. Ito, ginawa tayo ng slider. Pag wala siyang load mga katrak, pwede natin iangat yung gulong niya sa ulian. Ito. Kita nyo. Bali, ang lip spring yung ginamit natin, number 4. Ito, kabilaan. Bali, nag-assemble ako nitong slider para angat-angat lang yung gulong kung walang load. So mga katrak, nakita nyo, bagong unit ito mga katrak. Pero pinalagyan ng triple axle.